Good morning! Ayan, wala na si Bagwis. Ano naman siguro mga kasinag, wala nang bagyo. Saka ang hangin, medyo mahina naman. Kaya inalpasan ko na si Bagwis. Ayan na si Bagwis. Ayan mga kasinag si Bagwis. Naghahunting siya kasi gugutom na siguro. Ayan mga kasinag si Bagwis. Bagwis! Good morning! Nung inalpasan ko yung mga kasinag, andun niya kanina. Andun siya sa taas. Bumaba lang siya dyan. May nakita siyang tikling kanina. Hinabol niya. Hindi man niya nahuli. Bagwis! Good morning, Bagwis! Ayan pala mga kasinag. Ngayon palang araw darating ang Born to be Wild. Parating nan si Bagwis. Abang-abangan nyo na lang mga kasinag kung ano pa ang masusunod na mangyayari. Kung anong mga dapat lang gawin para kay Bagwis. Ayan mga kasinag, nagchat na sila sa akin na andyan na daw sila sa Barangay Bubuan. Papunta na sila dito. Nagpilit sila kahit masama ang panahon, malakas ang dagat. Ayan, sumikat ang araw mga kasinag. Oh. Kita ba? Yun. Ayun. Nabanaag na ang araw. Bagwis! Bagwis, gutom ka na? Ha? Bagwis? Gutom ka na, Bagwis? Bagwis, gutom ka na? Antayin natin mga kasinag yung Born to be Wild pagdating ngayon. Salubungin natin mga kasinag. Update ko kayo mga sinag mamaya. Pagpunta nila dito. Ayan, sige, update ko kayo mga sinag mamaya. Bye-bye. Dayagan. Yung dayagan po. Ibig. Yun po. Ayaw pang na nahuli dito. Ibinigay ko sa akin. Yung pang pinatay ko na ikinakain ko sa kanya. Nung nalaman niya na ganun talaga ang pagkain niya, ibinigay ko mga dito. Simula po na nagkita na po ng mga children. Kaya palibot ko yung palayan niya. Lahat yung nahuli ko yung tapos ako yung pinatakain ko. Hindi na po mag-ibigay ko sa kanya. Tapos yung napakainin siya lang sabi ko kasi yung
dyan sa puno ng manok. Para hindi ito makain ng mga aso o pusa. Yung habang lumalaki na, inawan ko siya ng pagkakas, doon na lang siya. Kasi tama na daya. Opo. Anong spelling ka ng Jerson? J? Ang taon po? 30 po. 30. So, Yan. kay ribahan ini ni Sir Marlon. Kundi siya, ibaman ang saya. Ayan mga kasinag, nagtitiping sila. Dahil talaga po. Oo. Tanda. Bawal. Maganda nagpadakop na. Ano na ito talaga para-release? Tigtak naman ang mata. Ito pala kami ni Kabok Siloy. Kuha kami ng batag-batag ukay. Katin mo na. Kaya mo na yan. Ayun po pala oh. Yan ang kukunin ni Kailoy. Dalawa yan eh. Ay, tatlo. So, isa, dalawa, tatlo. Dandaan lang. Dandaan lang. Kaya mo yan. Lakas talaga ng hangin dito. Ayan po, kukunin niya na po. Yung isa muna, yung isa dun. Uy, uy. Lakas talaga ng hangin. Ayan, kinuha niya na po. Sarap kasi yan eh.
Ako na. Ayun dito. Ayan po. Hawak ko na. Sarap po to. Ayan yan yan. Pwede na yan. Kunin mo na. Ayun. 3 po to. Meron pa kaya dyan? Dandan lang. Ayun yung isa. Malaki. Meron pa doon. Baba ko lang. Uy. Yun. Nalaglag po kasi kaya may ano, mga langgam. Ayan, 2 na. Yung isa pang malaki dyan. Dandaan lang ha. Dalhin mo na yung ano, yung 2. Dalhin ko to. Dalhin mo na. And thank you po. Paano niyo po na-simulate yung information sa iba't ibang barangay dito na pag napasok sa system, huwag nilang pasukan? Sa ngayon po sir, ilang barangay silang dito po sa barangay, wala pa po gawa ng bago pa lang naman po yung pag-isili pa naman sa mga palayo. Dito pa lang siya. Kung malayo na lang po yung pag-isili sa mga plaza. Eh, nasan si Kuya, vlogger? Vlog na ito eh. Vlog na. Okay. Yan mga kasinag, natapos na mag-taping ang Born to be Wild dito sa bahay. Ngayon palis na sila. Nag-ready na sila, palis na. Natapos ng kunan ng mga video si Bagwis. Ayan mga kasinag, ayan na sila. Alis na. Born to be Wild at DENR, magkakasama sila. Ayan, ayan na sila mga kasinag, pauwi na sila. Katatapos lang.
Ano, mga sinag, nagbablog pa sila. Nagbablog din pala sila. Ayan, maraming salamat sa suportang ipinagkaloob nila sa akin mga kasinag. Hanggang ngayon andito pa rin si Bagwis, kaya masayang masaya ako na mananatili pa rin dito sa atin si Bagwis. Kaya mga kasinag, salamat talaga. Thank you sa suporta nyo. At sa panonood nyo sa aking mga video, mga vlog, maraming salamat po talaga. Ayan mga kasinag, kasama nila ang DNR Goa. Maraming salamat pala sa panonood nyo sa aking mga video, sa aking mga vlog. Sa aking mga subscribers, viewers, thank you so much talaga sa inyong mga suporta. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye!